Man naman kasi. Kumusta kay manang kakabsat? Kahit nabuyayo ka din jay kwa. Trending. Na Ayoko magkaya. ubing kwa. Yan na lang nag-iisa na anak kung gusto ko. Kaya nang allowance ke 5 gasot inaldaw. Pangkot siya. Pangako sa kanya. Talaga nga pimudot ti pidit ko di nabuya di jay nga kwa. Episode ni Sir Rapi, tulpo niya. Ay sinalbag. Sa ano ngay no kwa? Sa ano ngay no ti anak mo nga papaadalam ke talo ano 5. Kaya may isa ka kaya na ti 5 gasot. Na allowance. Kaya inya ngay ti para di upatan. Ang kade. DJ 5 gasot nga DJ nakikid daw nating ubing di amuno niya ti pagagastusan na loan una yan pamasahe makan project apa inaldaw nga ada project nga ta ay sinal salit daw ta kwan apo da taon to pa di ke dati aldaw nga awan ti balon dalatiin na poy asin mabalinan yung mantay may bagbaga nga kwa nga sa bali idi sa bali tata ta amutay mo ti kutatan ti regat ti biyagan yung DJ balor ti kwarta talaga nga bimaban ang kaday kakapsat kung angam no DJ 5 gasot ti may saal daw nalabas mo kaya DJ nga rin nga nabuyak DJ tatang na kakasip iman mga agpaspasada siyempre agpaspasada lang magdepende mo at mabiro ka na mati may sal daw mo kaagbound boundary pa mo pag mayatan ako mano sarili na DJ paspasada na kade no makibound boundary ka lang kas parigan ay alanganin nga talaga DJ dati gaminti problema tatakit nga dagiti daddo mga kabataan tayo handa nga kaya nga iti kwa partapan ka dagiti kaklase da noon niya ti makikita dagiti kaklase da nga kwa nga imimot da nga gamgamit da uno makanda kaya damo nga artapan nga oray no amuda mot nga kwa nga kabailan so dating ubing ka 18 years old deto niya ubing nga babae siguro ko dito yung masya na dito yung ubing niya ta dinaam mo ti kwa ti kasasaad da itibiyaghan na ngay nga maamiris ngay dito nga edad nga 18 amo na ko man nga kitaan ti sitwasyon ti panagbiyagan ay ang saamot ata imbabay na pa ti pamilya na mo lalo din ti amana panapelain patpatulpo mo dati mo inana kasla konsentidor ba nga apo ti kaya na kay pabalay na maamin din ti asawanan ex-husband nan ti kwa dapat ag tinulong ang kaday nalaki di mati kakastama nga ako makapasuron mo kapahibla ti kakasta nga mabuybuy ano daduma nya makabsat apay sinuti ko daduma dita nga hanga sumreken di pagadalan no awanti balon na diba dati kasjay nagmurmuryutan na balon na adamo kanin na nga balon na di lamay sa aldaw mo't nga awa may tinagan na nga balon na nga kwarta hindi na lama anusan mo't ten adati kakastakot no sa bagay datayo duma nga naganak niya hantay nga spoil din launay no ti anak tayo uray man pay no may sa day anak tayo hantay nga spoil din launay dapat may sa gamin mo duma ka ito tay ami nga kaya na ay kawan datay nga talaga ti sa grap nga naganak mo ilang nya so da kay mga anak nya maawatan nyo kumamot ti sitwasyon no dayta nga idadan nga 18 nya kaya amuyo mo nga kitaan i sitwasyon no kabailan ba nga talaga taado pa'y matibabayadan haan lang mga allowance yung nagtipagtangan na ti masapol makan magbayad ti kuryente danom
Wag rin renta. Abang pa net bayadan. Tagita dumapay nga kasapulan. Halang mga dete allowance card. Ay po makapasurun mo no daddo mate kakasta nga mabuybuya kakapsat. Makapa. So nga da kay dita nga ako ubing niya. Anyo mo unay, yung masapol nga tulad-tuladan na kita kaklase yun no. Kuha niya ti makikita yo. Ada na pintas nga gadgets da kaya yo kasta mati gadgets yo. Laglagipin nyo agad adal kay pailaang. Dagita nga banbanag nga niya. Maala yun to amin dagita no makaturpos kayo. Kati importante ko makaturpos kayo. No dala kati pamasahe nga mapanjay pagadalan. Mapan ka nagsubli. Adati pagmerienda ken makan. Gusto di jayan. Kaya po masapol pa yati sobra-sobra nga allowance mo. Imbag pa idi nga rod ta uso-uso ti dagiti nga alkansya dagiti ubeng ya no nikam ti balon na ka nga sangapulo nga alkansya na je 2 nga piso diba no saan 3 piso no 5 nga piso tunod ti Christmas o adati urnong na igatang na regalo na kasya yung tatak awan sa dagiti kabataan tayo nga daduman ako mga ibagbagang amin ng mga detalo ti kakasta ay apo kakabsat niya so nga importante tata na kakabsat ka atay ko mga agliwliway nga bagbagaan dagiti nga anak tayo nga ipaawat tayo ti sitwasyon iti biyag kung na tayo nga aglaplapusanan tayo ita hindi tayo amuti sumarsaro nung aldaw. Nung napigsa ti pasada itang aldaw ay swerte sumarunong aldaw ngay. Marunong tumangan aldawan. Amo ngayon aldaw ka pare-parehas. So, DJ lang kakapsat ti may bagak ti DJ nga na issue tatay na. So, gyamanak manan ti parang buy-buy ayo. Sapay ko matada kay ti nakaradkad na sitwasyon tanga gundaway niya sa din naman ti ayan nyo lalo karong runaan kada kita padak nga OFW nga nagyaman ang kakabsat kat doon sumarunong nga video tayo manin niya no niya man di ba pagtutungtungan tayo ganat tayo aming kakabsat bye bye agyag ti kay Locan 1 ganat kay kayat tayo bye bye.